like a Hellcat. Hello guys, I'm back. So this is my second vlog. Please watch and subscribe. So guys, tara, samahan niyo ako mag-makeup tutorial tayo. So guys, 5 piraso lang ang gagamitin ko para sa simple makeup tutorial. So ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo yung 5 klase na gagamitin ko for makeup tutorial. Ito yung aking cream, Vitamin E Cream Moisturizer. And ito naman ang aking face powder, Maybelline. Galing pa ng New York. Ito ang aking blush on. Galing sa Chai. Hindi ko mabanggit kasi baka mamang corona. At ito naman ang aking lipstick. So umpisahan na. So guys, maglalagay tayo ng konti. Ito ang ginagamit ko tuwing mag-makeup ako. Pagpapas sa trabaho. So, bahan-bahan lang. Next process, face powder. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's So, right. ito na yung next guys, Cute Lip Eyeliner. It's you. Okay na. Next natin guys is blush on. Kung mapapansin nyo, hindi na ako naglalagay ng eyebrow kasi ayoko talaga maglagay sa totoo lang. Pero okay naman siya, diba? Kahit hindi nalagay ng eyebrow. At mascara, hindi na rin ako naglalagay ng mascara kasi guys, pag naglalagay ako ng mascara, laging nagluluha yung mata ko. So, avoid na. Tama ba yung simpleng makeup? So, blush on. Sige lang. Mundo. So, next natin guys is liquid lipstick.
mula taas. O, diba? Simple lang. So, eto na nga guys. Ito na yung epekto ng aking 5 klase ng makeup. Wala akong eyebrow, wala akong mascara. So, ang ginamit ko lang talaga is cream, face powder, liquid eyeliner, and lipstick. That's it. So, sana guys nagustuhan nyo ang aking simple tutorial makeup. Pasalamat pala ako sa aking kaibigan na si Jessica Manay. Siya po yung nag-convince sa akin na mag-vlog. Please, supportahan nyo din po ang kanyang YouTube channel, aka Jess Vlog. So guys, hanggang dito na lang. Huwag nyo kakalimutan mag-like and subscribe. God bless you!